Hello everyone, my name is Rex, 21 years old, 4 months na ako dito sa Madrid. Rex, kamusta ka na? Siyempre, laging excited. Sa 4 months ko dito sa Madrid, sobrang ang dami ko nang naranasan na experience na hindi ko makakalimutan. Naalala ko nung bago ako dito sa Madrid, sobrang napakamahiyain ko, tahimik, mahina yung loob. Actually, dahil dun sa mga kabatch ko na malayo na yung narating nila or may mga tinapos sila. Kamusta naman yung naging 30 days na experience mo as a trainee? Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng company, 30 days training. Tapos, actually, sa totoo lang, honestly, mahirap talaga siya. Unti-unti kami nabawasan hanggang sa ako na lang yung natira. Huli. Ilan kayo sa batch? 12 to 15 yata kami sa batch. And then ikaw na lang yung natira? Ako na lang yung natira. Sobrang lalo na yung final evaluation. Alam ko kasi na mula umpisa hanggang huli, binigay ko yung pinaka-the best ko. Ang sarap lang pakiramdam na sabihan ka ng welcome to Madrid. Parang yung feeling na sinabihan ka ng I love you ng matagal mo nang nililigaw. Ganon siya kasarap. Any encouragement sa mga hindi pa parte na Madrid Philippines? Ito yung work na kakaiba sa lahat ng napasukan kong trabaho before. Ito lang kasi yung trabaho na sobrang excited kang pumasok kada umaga. Yung pag-uwi mo ng bahay, matutulog ka sa gabi, iniisip mo na agad kung paano ka papasok kinabukasan. Hindi lang kasi ito puro trabaho, maraming mga iba't ibang activities na kung saan mentally, emotionally, spiritually mo na de-develop siya. Sa mga nasa training ngayon, ano naman yung encouragement mo? Meron ako 3 may papayo. Unang-una, embrace the grind. Kasi totoo lang mahirap talaga siya. Ang kalaban mo kasi dito yung sarili mo. Dapat ikaw yung tao na hanggang sa huli, ginawa mo yung best mo. Matalo ka man o hindi, alam mo na lumaban ka. Pangalawa, have a vision and goal for your life. Importante na nakikita mo yung sarili mo 1 year from now or 2 years from now dito sa Madrid. Siyempre, kapag mag-set ka ng goal, kailangan meron siyang deadline. O kailangan sinasabi mo sa sarili mo na magiging manager ako, magiging supervisor ako or TL after 1 year. Mangyayari yun. Pangatlo, ang mapapayo ko, pray and humility. Pinaka-importante yun. Prayer is a sign of humility. Kahit pang anong marating mo, any success na maranasan mo, nandun ka man sa totoo, knees to the earth and eyes to the heaven. Kasi Lord, magtataas.